Ang dami nyo palang gwardiya dyan, no? Magkano pa ang mga bahay dito, boss? Depende sa ano? Na? Depende sa model. Model? Oh. Paggawa? Tatlong model pipilian mo. Halimbawa, finish na yung bahay. Depende sa ano yan. Sila yung agent, oh. Sila. Sila nakakalam yan. Ay, yung naka-tricycle. Magtanong ako sa kanya. Bago pa lang to, no? Bago pa lang. Oh! Mulo na. Dali naman. $3,400,000 po. Yung bahay dyan? Oo. Gawa na nun? Hindi pa po, pre-selling pa po tayo. Kumbaga, i-build pa lang po. Lupa pa lang, i-reserve mo yung block and lot. And then, tatayo po yung bahay nyo. Pag nakatayo na, Ay, pwede mo nalipatan. ilang square? 66 square meter po. Square meter lang. Oo. Maliit lang, no? Meron 88, sir. Merong malalaking cut. Merong 100. Magkano yung 100? Nasa 4 million plus na po nun. Pag malaki na po kasi siya. Oo. Sino pong kumukuha sa Hindi, nagtatanong ako pagka yung anak niya po? Oo. Nasa Japan. Nasa Japan. Kailan po darating? Hindi darating dahil Hindi po siya uwi. Oo. Pwede natin pakita pag ano. Pakita ko nga itong picture Opo. sa Japan. Anong number niyo, sir? Or messenger? Send ko po yung video sa inyo ng bahay. Gusto niyo po. Yung number? Oo. 09 096 6 14 14 83 83 65 65 78. 78. Ano pong pangalan niyo, sir? Alvin Cunanan. Taga dyan lang po kayo? Sa Santo Rosario lang ako. Malapit lang. Dati Don Bosco ang pinupuntahan ko, tapos meron na palang house land dito. Meron na po. Tagal na. Last year po. December. Messenger niyo, sir. Send ko yung video sa inyo ng bahay para makita po ng anak niyo. Send nyo na lang po sa kanya. Tsaka yung mga details, no? Ano po name niyo, sir? Alvin Cunanan. Alvin Borja Cunanan. Yung kalbo, nakasombrero yan. Makikita mo. Tayo. Ito po. Yan. Isisend ko po ngayon, sir. Tapos send nyo po sa anak niya. Tapos balitaan niyo po ako kung magustuhan niya. Send ko na rin po yung pictures, video, and yung computation. Okay. Ilang ba kayong dyan, sales? Everyday po. Iba-iba present, po kami kasi. Kung sir, kung gusto nyong schedule na for tripping, i-message nyo lang po ako dun sa messenger. Kaya yung save mo yung number ko, sir. Okay, bigay ko yung calling card. Calling card. Kasi yung cellphone ko nakahawak Opo. Ito, sir, Mark Anthony de Mesa po. Hawak. Nandyan po yung number ko. Okay. Okay, thank you, sir. Sergio. Saan ka mo umuwi? Ano po ako sa Angeles. Angeles ako, dito lang, Mabalaka. Mabalaka. Ako, PWD. Dahil na-stroke ako. Na-stroke po kayo. Ginaganon ko ng exercise, sir. Nag-exercise ako. Naglakad ako mula Santo Rosario hanggang Don Bosco. Layo nun, sir, Dati hindi ako nakakalakad Nakaano po kayo, higalan, gano'n, ako po. Hindi. Hanggang doon lang ako sa lote namin. Yan, sir, miniscall kita.
Oo, sige. Yan po yung number ko. Mark Demesa nga po pala. Oo. Nandyan